Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video guys, gagawa tayo ng refrigerator tour. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano ang laman ng aming fridge. Samahan niyo ko guys. Come on, let's go! So ayun yung freezer namin guys. Ayun yung fridge namin. Ayan siya. It's a double door. Ito yung ano, i-on mo yung lights. See? Ito yung sa ano, sa tubig niya. Sa cubes, crush, ice, tapos water. Yan guys. Yan yung handle niya. Ikita niyo ba? Yan. Ito tayo mag-start guys. Ayan ang laman. Ay naku, ang kalat. Ayan. Ang laman ng aming fridge guys. We have, ito yung kinain namin dinner namin this evening. Long John. Tapos sa loob, we have a biscuits there, the butter, and some cookie, eggs. Ayan, yung pangalawa natin guys, ito. Usually yung second layer natin, nilalagyan ko yung magluluto ako guys, tapos may leftover siya, nilalagay ko sa ano, sa Tupperware, yung parang ganito, nilalagay ko dyan. Yan, nilalagay ko dyan. Tapos yan, yan yung second natin guys. Yan lang na, very simple guys. Hindi pa kami nag-grocer for this month guys. So, yan ang laman namin. Pero pag nag-grocer kami, usually napakapuno nito. Yung third natin is all drinks. Mountain Dew orange juice, milk. Marami kaming drinks guys. Then, ito yung laman sa ating, dito tayo mag-start sa itaas. So, ito lahat ay nilalagay ko sa first drawer natin. May apple. We have apple. May plum cuts kami. May plum. Ewan ko kung pamisin. Matagal-tagal na yun. And I have lemon here. I have grapes. Saka may fruit sauce. Ayan. Kikita niyo ba yan? Ayan. Ayan. Iyon yung laman guys. The first one natin. Apple, lemon, grapes, palm. Tapos yung second natin guys is I put it more on vegetable here. I got beans, lettuce, I have celery. Yan, tapos may konting carrots. Yan guys. So yung pangatlo natin is all dairy cream, dairy products guys. So marami kaming cheese guys. Yan, makikita nyo. Marami kaming cheese. Tapos meron kami nito. Meron din dito ito. Ito guys, usually ito ginagamit namin pag magawa lang kami ng sandwich. Pag hindi kami gumagawa ng sandwich, so you just leave it here. So yung may butter kami, dalawang klase. We have two different kind. We have a salted one and we have a sweet cream butter unsalted one. So, yan. Tapos dito tayo sa door, sa side door guys. Taran! Ayan. Sinong papayat dyan? Yan. Ito favorite ko to. Favorite din ng asawa ko. Ito. Try nyo to guys. Ang sarap niya. Is it good? You should try this one guys. It's so good. It's so good. You try nyo. Tapos ito, favorite ng asawa ko. Favorite ko rin. Favorite ng anak ko. Yan. Ito sa pangalawa na side door. I have parmesan cheese here. Ito guys, yung reuse na-open na nagamit na namin. So I have strawberry jam here. I have mayonnaise. And I have Knorr. Yeah, ito Knorr cubes. And the third part of the side door, I have all the seasoning guys. Yung mga sauces na ginagamit ko. Like, I have this one. Texas, what I call that pronounce, honey?
Texas beef. And I have a Heinz here. Worcestershire. I have, oh, Filipino talaga ako guys. See, look. Mayroon akong UFC banana ketchup. Banana sauce. Tamis ang hang. See? Malalaman mo na may tumirang Pilipina sa bahay na to. And I have teriyaki for marinade guys. So kung gusto nyo yung barbecue, we have a barbecue sauce. I have another Philippine brand. It's a Mang Tomas. You know what's Mang Tomas, right? Yan. It's a Mang Tomas. And I have, kung gagawa ako ng spring roll, I have sweet chili sauce. Try nyo to guys. Ang sarap niya sa lumpia. Promise. Parang ano tiyata to siya. Parang Thailand. Made in Thailand. I'm not sure about it. 100% is made in Thailand. And dito sa bottom guys, ito yung ano, ginagamit kong sauce pag nagawa ako ng spaghetti sauce. Yan. So, yan lahat guys. Yung side door natin. Yan. Ang laman. Yan ang laman. And, so, isarado na natin guys. Thank you for watching guys. See you in my next one. Bye. Dito na part guys eh. Kasi dalawang door to. So, ito yung fridge. Ito yung freezer. So, I'm gonna show you what's inside the freezer part. Are you excited? Tara! Yan guys. See? Ice cream. Chocolate. Yung doon sa dulo guys, chocolate yan. So, para sa mga bata. Ito, para sa mga bata. Tapos yung second layer niya is yung mga meat. Ganyan ako guys, pag naglagay ako ng meat, lagi kong nilalagay sa ziploc bag kasi ayoko yung scattered, ayoko ng ganyan. So, nilalagay ko sa ziploc bag, tapos nilalagay ko sa container na ganito. Kasi ayoko mag-drip, di ba? Pag may matulo-tulo ba? Yun. So, yan. Chicken. May pork ako. May ground beef. Tapos ito pang breakfast namin. At saka may chicken liver din ko, guys. Gustong-gusto kayo ng asawa ko chicken liver. Minsan kasi nagluluto ako. Yan. Tapos yung pangatlo, guys. Ito yung pangatlo. French fries here. Isang pakete lang. Tapos the rest nandoon sa basement. Tapos yung pang sa bottom. Ito yung laman. May shrimp kami. Shrimp. French fries. Lima beans. Sweet pea. Isda. May isda. See? Isda. Yan. Lima beans. Ayan, lima beans. Ayan, sweet pea. Yan lang din po naman ang fish namin. Wala masyadong wala masyadong ayok kasi guys yung nagtatambak. Kasi sa basement kami guys, may freezer kami doon. So, lahat ng mga mga extra food namin nilalagay namin sa freezer downstairs kasi parang hindi siya magtambak. So, ganyan lang kung anong lututuin ko. So, nilalagay ko dito so that madali lang pag-grab if I want to cook something. So, nilalagay ko ng dalawang pakete, isang balot ng or isang pack. Yun lang inaakit ko. But the rest, nilalagay namin sa freezer downstairs, guys. So, ayun lang.